Welcome back mga guys. Nandito po tayo ngayon sa Lawang Pier at papunta po tayo ngayon sa Barangay Talisay, Lawang Northern Samar. Dahil syempre bilang guro po, hindi lang po natatapos yung trabaho natin sa four corners of our classrooms. And for today's video, kami po ngayon ay mga property custodian ng aming schools. Kaya naman po kami po ngayon ay magtatapo. Magtatapo. Ano bang Tagalog ng magtatapo? Tatapuin yung mga books ng aming school. Tatapuin. Ayan, mega love shoutout kay Ninang Jim na sinadan. Nandito po kasama ko po siya. At ayan mga guys, may tracking nga po ng mga books galing po sa aming division office para po sa Lawang 2 District. Kaya naman po kami po ngayon ay naatasang salubungin o tapuin. Tapuin talaga ang mga aklat na ito mga guys. So tara guys, samahan niyo kami sa aming pagtatapo at ayan lumarga na. Arya, Seret! LOL! At ayan po, lumarga na po yung aming sinasakyang motorboat o tinatawag dito po sa aming sampan. Guys, pero isa lang po yung lumarga. Pero ayan guys, ito po yung mode of transportation po dito po sa bayan ng Lawang, galing po sa isla ng Lawang. Papunta po sa kabilang ibayo ang Barangay Rawis, Lawang Northern Samar. So tara guys, sama kayo sa aming paglangoy. Hey yo, hey dot! At ayan mga guys, duduong na po kami. Yes, duduong. Ito po dito yung Barangay Rawis, Lawang Northern Samar Pier. At mula po dito tayo po ay maglalakad papunta po sa Barangay Talisay. Dito po tayo dumuong dahil hindi pa po natin alam kung saan po darating yung mga books. Dito po ba sa Barangay Rawis o doon po sa Barangay Talisay. So tara guys, sama lang kayo sa amin. Wag lang kayo dyan mag-alaala. Manood lang kayo dyan. Tumawa kayo. Kilitin ninyo ang inyong mga sarili kung hindi kayo natatawa. Yes, you bring it down you. Thank you. Mag-hi naman kayo dyan. Oh, mag-shoutout kayo. Ano yung sa mga riders na malaban ng Barangay Rawis, Northern Samar. Ayan, mga riders ng Barangay Rawis, Lawang Northern Samar, may love shoutout po sa inyo. Yes, you bring it down you. Yan na, nagiba na. So ayan mga guys, tirik na tirik po yung araw at kami po ngayon ay naglalakaw. Yan din na ho. Alala tara di dinalakit magturo po sa Talisay Elementary School. So ayan guys, bumili pa kami ng pinahapot na may sapot para mayroon kami dong pag-ubakan. Mayroon kaming pag-isnakin habang naguhulat ng tarak ng aming mga aklat. So ayan mga guys, napakalapit lang po ng Barangay Talisay at Barangay Rawis dahil magkatabing barangay lamang po ito. Kaya naman po binaktas na lang po namin, nilakad na lang po namin mula po dito sa Barangay Rawis. Papunta po dito sa Barangay Talisay dahil dito nga po dadating yung ating inaantay na tarak. Ayan guys, so ito po dito yung pantalan ng Rawis at ayan guys, ito po dito yung mga sasakyang pandagat na araw-araw pong ginagamit ng mga residente at ng mga pampasaherong mga bangkero para po sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ito po dito yung pinagkakakitaan ng mga residente ng Barangay Rawis, ang magtawid dagat papunta sa kabilang ibayo doon po sa mismong isla, sa main island ng bayan ng Lawang Northern Samar. So ayan yung mga kasamahan namin nandun na sa unahan. Sila po yung mga magmara ng Lawang 2 District. At ayan guys, ito po dito yung Talisay Elementary School. Nagturo pa ako dito way back 2011, mga 3 months po ata yon. So mega love shoutout po sa lahat po ng bumubuo ng Talisay Elementary School. Ayan mga guys, kahit nga nanatak-atak ang sudang, kami ay chill lang sa paglalakad habang kasama namin ang aming mga lolo, ang aming mga banggiitan na mga teachers ng Lawang 2 District. Ayan, nag-uuna talaga yung aking ninong na si Coco Martin ng Barangay Mualbual, Lawang Northern Samar, Ninong Sami Adura. Ayan, mega love shoutout. At ayun, lumingag naman dahil nainggit na shoutout ko si Ninong Sami. Mega love shoutout din kay Sir John Mark. Ayan, at syempre kay Sir Dennis Roldan.
Ay hindi, Dennis ano ba to? Dulay. Ayan, mega love shoutout po. Naku mga guys, pasensya na at ako'y nagsasala sa aking pag-shoutout. Nakakahiya naman at nilibre pa kami dyan ng inumin ng aking mga kasamahan. At ayan, napakaswerte nga namin dahil habang nag-aantay kami din ay nakapaglibot-libot dito sa Barangay Talisay na hindi sa amin nag-iimbita sa patron. At ayun mga guys, nandito na nga po yung mga books / reading materials at mega love shoutout dyan kay Sir Edelberto Puso na nagsasabi sa akin guys na pupurusahan niya ako dahil bago akong kasal. Ako lang mamumurso kay maram pag-retire ko magpupulplit na ka para bulong para kuha ini na siya sinusugo ng pasamnong matigo good man ko maturog dikan dani pa ni antes ni katurog tulot rikay. At ayan mga guys, sinakay na nga sa aming inarkilahang motorboat o tinatawag na sampan yung mga reading materials po na aming pong tinapo. Tinapo o kinuha po dito sa Barangay Talisay galing po sa aming division office. At ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng aking makasamahang property custodian dito. Yes, mabuhay po kayo. At medyo nahiya po tayo dito mga guys dahil hindi po tayo nakatulong sa pagbubuhat po ng mga reading materials dahil po sa ating karamdaman. So ipinagdasal na lang po natin sila na sana kahit nag-atak-atak ang sudang ay yung mga nagbubuhat hindi sila man lang magmara. Ang sama ng dasal, ipinagdasal na lang natin guys dahil hindi naman tayo nakatulong sa kanila. Pero ayan, mega love shoutout po sa inyo, napakababait po ng mga kasamahan natin dito sa pananampalataya. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo mga guys. At ayan mga guys, balik na naman po sa paghakot ng mga aklat, mga reading materials po yung mga teachers / property custodian / cargador. Wala pong bayad yan pero ganyan po ka-dedicated yung mga teachers ng Lawang 2 District guys. Ayan, sana lang po yung ating dasal ay basahin talaga, gamitin ng mga bata dahil ayan nakita nyo naman terik na terik yung araw at pinagpaguran po yan talaga ng mga teachers at hindi pa po kami nang inadaw, alauna na po ng hapon ngayon. At ayan mga guys nanduduas na ang aming mga muka, patawa-tawa lang yung mga yan pero nagugutom na talaga ang mga yan. Para mala si Sir Kevin General Manager doon. Thank you ever so much. Klaro ka ma? Ito na. Klaro na. Salamat sa 500. Ayan. Okay, sige, thank you. Ma'am, salamat. Okay. Ano, di ka magdara bisala sa kabox? Di ka magdara? May kaman dito sa'yo may kaman sa'yo balay may kaman pagsabi-sabihan sa'yo balay. Pagsabi-sabihan, mala-mala. Okay, bilang president, gindideklara ko nga break time muna sa panarabaho sa Association of School Property Custodian 21st Century Calendar. Grabe. So ginimbitar kam na mga guys sa namo tidaraon induction ceremony to be scheduled soon. Adi po namo advisor si Ma'am Naiding. So mag-sit down po ang board of directors. Ata naka-record pa naman ito. Kay separate po namo Teachers Day celebration ngan syempre anamon Christmas party. Ayan. Dikan, mayon magpipili liwat kami sa DD officers, mayon muse and escort, ma-represent sa federation. Pag ready na kam sa pantunod. So kita anyara sa nato association self-proclaimed officers. Okay. Dugan ta nato advisors kay pag mga pag panahon sa mga kagipitan, may mag-abunar. Thank you.
ayan mga guys, sa wakas makakauwi na po kami. Alas 5 na po ng hapon at talagang buong araw po kaming nag-antay doon sa mga reading materials. At ngayon naman po naghati-hati po dito sa district. At ngayon po pauwi pa lang po ako. At syempre, mega love shoutout sa aking driver, sa aking driver na si Kuya Lee Padili.